Ay nako, sa dami-dami ng mga problemang naiisip ko sa mundo, may naisip ako na sumagi sa aking kokote. At yun ay, paano na lang kung ang ating mundo ay walang itim na likido? Siguro kung wala yun, parang nawalan na rin tayo ng isa sa mga pinakamahalagang likas yaman na ibinigay sa atin ng inang kalikasan. Di ba? Di ba, Padre Salvi? Pare, naisip mo ba, kung wala yung likido na yan, nakatira pa rin ba tayo sa panahon ng kopong-kopong? Palibhasa, pare. Pero, naisip mo na ba, kung wala yung likido na yan, makakarinig ba tayo ng salitang oil, fuel, gas, unleaded, diesel, diesel, o yung iyon sa ating bokabularyo? Siguro pare. Pero, kung wala ang likido na yan, magkakabayan na lang ba tayo sa daan? Sa halip na nakasakay tayo sa sasakyan tulad ng motor, tricycle, kotse, jeep, tren, o kaya yung eroplanong papel, commercial, o yung namumomba. Ha? Makakarinig pa ba tayo ng mga harurot ng motor? Gahampasang tunog ng mga sasakyan, mga gantong tunog sa jeep. O ang pasaherong katabi natin habang tayo nagko-commute. Katulad ni Kuyang Ba't nilalabas mo yung titi mo? makakakita pa ba tayo ng mga uri ng mga tao? Tulad ng mga masisipag na gasboy, mga doble kaya na tsuper, yung mga nag-aabang na mag 1, 2, 3 sa jeep, mga kamote na walang sinasantong batas, mga MMDA na basta-basta mga ngotong sayo, o yung mga naggigirian sa kalsada. Gago, may baril. Kung wala naman ang mga ito, ano na lang kaya ang gagawin nila? Magnanakaw na lang ng gas? Mamamalimos? Mag-aatay ng ayuda sa gitna ng tirik ng araw? O magwiwalda na naman? Makakakita pa rin ba tayo ng mga kaliwat ka ng aksidente sa kanto? O kung hindi sa Maladat March na haba ng pila ng gasolinahan, makakakita pa rin ba tayo ng mga mahaba-habang traffic sa Maynila na usad pagong pa rin ang bilis ng trapiko? Ngunit, bumilis ng kaunti ngayon. Ang galing, di ba? Iba talaga ang nagagawa pag nagmamahalan sila. Nakakalanghap pa ba tayo ng kulay kanal na usok na kasing kulay ng budi nila na galing sa chimenea ng pabrika o sa tambucho ng mga nagmamahal sa tuwing bagong taon na kahit ipinagbabawal naman ng ating gobyerno. Magmumukha pa bang mayaman ang pamumuhay ng mga bandang yan? At napapaligiran pa ba sila ng mga ginto, mga sports car at magagarabong gusali? O di naman kaya, magmumukha ba silang disyertong walang datong? Mabubuo kaya yung kasabihan na pera na nga sa halip na naging bato ay naging buhangin pa? Marami pa ba ang mga kababayan natin nakikipagsapalaran sa ibang bansa at naiipit sa gulo ng mga may krudo? Gigirahin pa kaya ng mga kano ang mga bansang kabilang sa listahan? At siya naman ang susunod. May mga tahanan pa bang madadamay? Mga pamilyang mahihiwalay? At marami pa bang buhay ang mahihimlay sa mga rocket ship na pinapakawala ni Kuya, ni Manong, at basta siya yun. Haba ng pangalan eh. Oh. Tingin mo kaya, makakarinig pa ba tayo sa balita? Yung pag-aray ng presyo ng gasolina, yung paglobo ng ating bilihin, na tulad nito, yung pag-anunsyo kung kailan ng brownout, at yung pagdeklara ng bansa mo ng ganito. At least tayo ay nangunguna. Hashtag Philippines #1, okay? Pero may tanong lang naman ako. Kung wala ang itim na likido na yan, mag-aaway pa ba sila? Ika nga may kasabihan, sila ang panalo, tayo ang talo. Dahil tayo ay nagsasalo ng kanilang talo. Diba kuya?
mahal.